Grabe po yung direktang paninira kay Morales, mula po kay Jinggoy, uh, indirectly si Chis Escudero, directly si Senate President, pati po yung Senate President, nakikisama eh. At yung intention nila, hindi na po nila, lahat ng senador kanina, yung tatlo na nabanggit ko si Chis, si Jinggoy at saka yung Senate President, iisa e, po yung himig nila, no? Tigilan na tong ano, tigilan na tong ah... Uh, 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 investigasyon na to. Kung bakit po nila pinatitigil, hindi, hindi, ano hindi, alam natin kung bakit nila pinatitigil, may nasasaktan. Umami naman si, si Senate President. Alam natin na nakakasakit yung yung nangyayaring ito. Pero wala tayong magagawa eh. Truth hurts. Di po ba? Ang katotohanan ay masakit. Ito, no? May mali. May mali dito sa mga senador. Sa tatlong sinabi ko, Chis Escudero, Uh, sila yung pinakamasigasig, eh, no? Senate President Subiri at si Jingo Estrada. Silang tatlo yung pinakamasigasig na mapatigil na yung investigasyon. Sa sari-sari nila. Siyempre si Kis, mukhang dinadaan tayo sa talino, sa husay ng mga pananalita, no? Pero yun pa rin yun, eh. In the long run, uh, gusto niya pa rin ma na, tapusin na to, wag nang wag nang isa lang kung bakit po ayaw isa lang si Ochoa, kung bakit ayaw isa lang si Kumar, Sino pa ba hindi na sasalang? Tsaka tong mga umaamin na nagsisinungaling si Pikoy, eh, hindi ko po maintindihan, no? Tsaka, grabe, no? Ito po yung mukha ng mga politiko natin. Yung, mga mukha, yung mukha po ng politiko natin, hindi na po ito simpleng grandstanding yung ginagawa ni Jingoy. Eh. No? Talagang outright na gusto niyang sirain yung pagkataon ni Morales. Wala na pong, uh, wala na pong pagkukunwari. Si Chis Escudero nagkukunwari pa eh. Alam niyo yun, meron pa siyang uh, nakikisama pa eh. Hindi niya madirekta kasi hindi nagpapatinag si Bato eh. Ang problema nilang tatlo muna, no? Ang problema nila, hindi sila nakisama noong unang hearing. Yung unang hearing, binaliwala nila to. Siguro, iniisip lang nila na wala yan, uh, kayang-kaya yan si Bato kasi tiwala sila ay yung sila yung lahat ng general na yung lahat ng pideyan naron handa eh. 'Di ba? May mga sworn statement, may mga lahat, no? Pero na underestimate nila, na underestimate nila si Bato, na underestimate nila si Morales. Yung convincing power ni Morales na underestimate nila. Okay. So tapos na 'yon. Pagkatapos ng ano, naghabol po sila. Kaya pangalawang hearing at pangatlong hearing present si Chesis Codero, tsaka si, lalo na si Jingoy. Si Jingoy, no doubt, talagang direkta, no? Character assassination. Yun naman talaga eh. Hindi po siya nagkukunwari. Pero gusto ko siya. Kasi at least, hindi na tayo manghula. Hindi, walang, walang bahid ng pagkukunwari. Ang, ang punto ni Jingoy, walang kredibilidad. Walang kredibilidad ito si, <laughs> si, uh, Morales. No? kaya hindi dapat paniwalaan. Di ba? Yung, yung pinakapunto niya. Ano. niya Kaya lang, nasobrahan si Gingoy. Iniinsulto niya si Morales, hindi sa mga pagsisinungaling. No? Kasi pa pwede yun eh. Madalas na ako naka, nakakanood noon. Sa galing ng mga senador noon, napapalabas nila nagsisinungaling yung mga star witness pa nga. O resource person. Okay. Resource speaker. <laughs> So sa madaling salita, mga kapatid, hindi hindi ipinapahiya ni Jingui Estrada si Morales dahil pinalalabas niya na sinungaling, hindi. Pinapahiya niya, tinatanggalan niya yung, tinatanggal niya yung kredibilidad ni Morales sa pagpapakitan ito ay tadtad -tad ng kaso. Eh ang problema, no? Ang problema po Bin siya ni Morales eh. Ako po, eh, kaso pa lang. Kayo convicted na kayo eh. Tapos napikon siya. Hindi kaso ko ang ang nakasalang dito, yung kaso mo. O, oh, di ba? Napakasimple po nun. Hindi effective yung paninira ni Jinggoy kasi yung, yung literal niya eh. <laughs> literal niyang pinasasama. No? Yung pagkata... Hindi po yung mga sinasabi ni Morales yung kuna-question niya eh. Hindi yung credibility ng mga pinipresent na argumento ni Morales. Kung hindi yung pagkatao ni Morales, ang problema ni Jingoy, tama si Morales. Convicted siya. At hindi nila, hindi niya, hindi nila, hindi niya naisip na kayang sabihin yun. Kasi, nasanay sila na pag ginanon yung mga senador, kinokontempt. Di ba? Natatandaan nyo. Eh, yung, uh, yung si Tulpo nga yan eh. Si Tulpo nga, ganito lang yung ano eh. Akala ko ba gusto niyong magpa-light uh, uh, detector test tapos ngayon ayaw nyo na? Ipa-contempt mo yan. Di ba? Ganun lang si Tulpo eh. Kaya akala niya makaka, makakalusot yung mga ganyang gimmick na sirain yung pagkataon nito. Kaso hindi niya naisip na tamang may kaso to si Morales. Katulad lang din ng may kaso yung chairman. Katulad lang din ng marami sa witness eh may mga kaso. Ano ba pagkakaiba niyo? Ang pagkakaiba nila, ikaw lang yung convicted doon. <laughs> Ay hindi, yung si Picoy. Yung si Picoy, convicted din. Di ba? Umamin siya convicted. Hirap nung sirain ni Gingoy, eh magaling si Morales. Alam niyo po, dalawa lang yan eh. Uh, professional liar si Morales at nagsasabi ng totoo. <laughs> Di ba? Kung ganun kakagaling, no? Is either professional liar ka o nagsasabi ka ng totoo? At marami po sa mga kababayan natin naniniwala na nagsasabi siya ng totoo. Okay, bakit palpak itong mga to? Yung mga senador. E, e, nagulat nagulat ako. Alam ko 'yan si Chis eh. Alam ko 'yan, mapeke 'yan eh. Magaling magsasalita pero alam alam mo na intention, lasereng pa lang, gusto niya ng ano no, gusto niya ng i-focus, i-focus, i-focus. Pwede naman po talaga yung ginagawa ni Senator Bato. Eh. Di po ba? Kung ang gusto ninyong katotohanan, ano man nang lumabas doon, hindi mo po pwedeng, ay, teka muna. Huwag natin pag-usapan yan. Ngayon lang po ako nakakita. Ito ay tatama natin. Ha? Bakit po ang gusto nila, ipokus lang dito, ipokus lang dito. Marami kasi binubunyag si Morales. Eh. At lahat yan ay sinasakyan ni Bato. Kasi kay Bato, nakukuha ko yung punto ni Bato. Eh. Alamin natin yung katotohanan. Hindi po pwedeng kayo lang ang atake ng atake sa amin sa ICC. Hindi po pu Alam niyo, bata ni Duterte yan. Baka nakakalimot kayo. Baka ang sa tingin ninyo si Bato, pangkaraniwan tao lang. No? Sa tingin ninyo, yung hindi na, hindi na ma ma mahinang uri si, si Bato na wala siya natututunan sa pagsama-sama ka sa mga Duterte. No? Si Bato po ay bahagi ng Duterte Group hindi po po pwede na kayo lang ang bumabanat sa mga Duterte. Non-stop naman kayo. Si Sarah Duterte, hindi nyo naman tinatantanan. Hindi nyo rin tinatantanan si Tatay Digong. Hindi nyo rin naman tinatantanan yung ICC. Lalo na yan. Gigil nagigil po si, si Senator Bato sa ICC. Sa tingin nyo ba, kayo, Anli, bumanat sa mga Duterte, pati kay Bato? Magsasabi kayo ng ICC ng ICC kay Bato? Tapos, pipigilan nyo si Bato? Mabait lang magsalita si Bato, pero alam ko, sa isip-isip na Bato, utot nyo. Patitigilin nyo ako rito. <laughs> Di ba? Hindi po pwedeng yung kayo lang ang nanunutil. Hindi po pwedeng kayo lang ang atake ng atake sa mga Duterte at anytime pwedeng yung pigilan yung mga tao ni Duterte. O yun ang hindi nila makuha eh. Ha? Yung mga Duterte, gaganti at gaganti yan. Hanggang ngayon ba, hindi nyo pa kilala yung... <laughs> Magsalita ka lang labang kay Tatay Digong noon. May bawi. Eh. Salita lang yun. Eto. ginagawan niyo ng ICC. Ginagawa niyo lahat para mapapasok yung ICC. Kahit hindi kayo sumasangayang kay Trillanes, yung damir na hindi nyo binabara sa si Trillanes. Okay. Balik, balik tayo. dami nilang question kay Morales. Pati si Chis, tsaka to si Jinggoy. Isang tanong hindi nila na pa wala dapat kasi diyan papalabasin mo na nagsisinungaling si Morales. Yun po ang pinakamagandang uh, uh, paninira para masiraan mo si Morales. Mapalabas mo na nagsisinungaling siya, hindi naman eh. Pinalalabas nila, hindi dapat pagtiwalaan dahil sangkatutak ang kaso. Eh, eh, mas lalo kayong hindi dapat pagtiwalaan. Kung ako ang chairman at may kaso ako sa ICC at alam ko na wala akong kasalanan, e eh kita dahil may kaso si Morales? eh ako rin may kaso ko eh. <laughs> ako chairman, kinasuhan niyo ako dito sa ICC ng hindi naman dapat tapos sa kakatwiran niyo na may kaso lang siya kaya huwag tayong maniwala kay Morales dahil may kaso siya. Hindi po po pwede yun. <laughs> ako nga, di ba? Kung ako si Bato nag-isip, ako nga may kaso rin pero wala akong kasalanan eh. Ibig sabihin, porket may kaso, sira na pagkatao namin. 'Yun 'yun eh. Kaya hindi kay nakalusot kay bato. Akala nila si bato kayang paikutin. Ano sabi ni Pangulong Duterte, madaldal lang si bato. Pero mapapalabas niya yung katotohanan. Ito nasasaksihan natin unti-unti napapalabas ang katotohanan.